Mga alkalde at iba pang opisyal ng Ilocos Norte inimbitahan sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Naritong report. Isa si San Nicolas Mayor-elect Domingo Ambrosio Jr. sa mga mapalad na naimbitahan sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas, June 30 sa National Museum. Nakapanayam ng news team si Ambrosio bago siya magtungo sa Maynila. Nakasama sa serbisyo ng Ambrosio si BBM. Isa na rito ang pagiging coordinator at assistant sa community affairs sa administrasyon ni BBM. Mabait, hindi high blood. O pag may ayaw sa inyo, kinakamot lang yung ulo. Huwag mo nang gagawin yun sa uli, huwag mo nang ulitin yun, parang ganun. Bukod sa mga alkalde at mga vice-alkalde, imbitado rin sa inaugurasyon ang gobernador, vice-gobernador at mga bukal sa Ilocos Norte. Sumailalim sa swab test ang mga dadalo. Nauna na ring nagtungo sa Maynila ang mga kaanak ni BBM matapos ang inaugurasyon ng local officials noong Lunes. Dapat on-time raw ang mga naimbitahang kinatawan ng probinsya kaya simula pa kahapon at ngayong araw ay nagtungo na sila sa Maynila. Ayon pa kay Ambrosio, muling manunumpa ang mga opisyal ng Ilocos Norte pagkatapos ng inauguration ni BBM. Mag-uot din kami sa Malacanang. Siya na ang Pangulo siya na ang pwedeng magpa-ut sa amin. Samantala, asahan umano ang maraming bilang ng pulisya sa mga kakalsadahan simula ngayong araw hanggang bukas para sa mas mabilis na daloy ng trapiko lalo na sa mga dadalo sa inaugurasyon ng Pangulo. Start na kasi yung gun ban, no? Hindi lang naman sa Metro Manila, pati rin dito sa ating region. Merong sarili-sariling checkpoints na ginagawa ng ating katulisan. Hindi nagpatupad ng holiday sa probinsya bukas. Wala rin umanong isasagawang public viewing ang Provincial Government Unit. Ganun pa man, nakahanda ang Ilocos Norte Police Provincial Office sa pagbabantay ng seguridad sa lalawigan. May implementing plan naman na binabasa amin na mag-provide ng police visibility lalo na sa mga matataong lugar. Mula sa Ilocos Norte, kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balita Kamyanan.